Hi guys! And today's video is I'm giving you tips kung saan pagtanggal na itong whiteheads and blackheads sa itong face. So before anything else, I would like you to please like this video and do subscribe our channel and click the bell button beside it so you won't miss my future videos. So I know, mababae, malalaki, daghan kayo itong nagproblema sa atong whiteheads and blackheads. So that's why I'm sharing with you guys these tips para kitang tanan, happy na o guwapa o guwapo. Okay, so na nato. Mo niya itong makinahangan while doing this procedure. There are only two things. Duha lang gid ka buka to kinahanglan guys. So first is egg. So I will show you later kung saan ni siyang itlog. Second is facial tissue. Nani siya nga facial tissue. So, dili ta magamit og inanani toilet paper tissue, which is dili ni siya muganon with guys kung sa atong procedure karon. Dapat inunani siya nga tissue like as you noticed guys, wala itong kailangan which is the egg and the tissue. So, ipakita na ko sa inyo karon kung saan ni siya ang egg. Before na to siya abrihan, before na to buko ng itlog, let's make sure na uga nga to ang bowl na tong butangan sa eggs. Ato siyang ginigluhan, dapat huwag dito siya masugilan og tubig. Then, ato i-separate ang white egg. So, ayaw gid niyo sa guli o katong yellow, katong nasa sulod ani nga yellow. Atong magamit rani is ang kaning egg white. After nato na-separate ang white egg, dapat inani ang itsura. Inani ang itsura pag separate nato sa to ang white egg. No, dapat inani lang siya walay sagol na water, walay any liquid nga masagol sa to ang white egg. As you can see guys, wala na ko whiteheads and blackheads, so pimples na lang. Thankful kayo ko ani na procedure. So to perfectly demonstrate ni sa inyo how we have a visitor. Welcome, Aki! Welcome, Aki! Yeah! Okay, so sa itong procedure, siya nga itong examplean if effective ba nga ito ang tip. Sige, testingan. Siya itong testingan karon if effective ba nga ito ang tips karon nga gihatag ako sa inyo. So, let's do this. So, first na to buhaton is ato sang ikipangiyahang buhok. Very nice. Very nice. Very nice. So before doing this, dapat nakapanghila mo sa toong face. Sa akong gibuhat sa ako ang tissue paper, so form na ko siya og square para dali lang siya modikit sa iyang face para dili po dagko kay sa nga tanan. So first is kaning white egg. Ato na siya ibutang sa iyang face. After na to nabutangan iyang face og white egg, so kanina po itong isunod ang ato ang tissue. So kani siya, ilunod na to ni siya sa white egg. Then ato ibutan sa iyang face. We'll make sure nga tanan na nasa iyang face is mabutangan na to og white egg. Dili siya, ang tissue dili na dapat siya magputi-puti. Dapat nabasa na siya tanan sa white egg.
darkness, my old friend. Dili ta makaingon og pila ka minutes. I've come to talk with you again. So ipakita naman later kung unsay forma na jud kung dapat tanggalon na siya. Dili na siya dapat tanggalon while basa pa kay dili matanggal na mo ang mga whiteheads or blackheads. Mag-wait ta, i-update muna mo later kung mauga na ni siya, then ato tanggalon if effective ba o mag-work ba ni siya. A few moments later. Og karon nato na tanggalon og atong tan-awon if matanggal ba yung whiteheads and blackheads. So watch out. So first tanggalon nato siya pa upward direction. So as you can see, gahi kayo siya. Ang hulatan gyud nato siya ngayon ani siya forma guys. Nga mugahi na siya ayo para modikit na siya ayo sa imong skin ug matanggal ang mga whiteheads o blackheads o mga dry skin. Wala pa na siya. So, manghilamusa siya. Tanan na to sa effects sa iyong face. Okay, tanan na to. Mag-disagtan sa aking pagpakita. Okay. Okay. Kita ninyo guys. Grabe kadaghan. Muna tanan na nakuha sa iya ha. Then sa iyahang ilong. Okay. Okay. Nana siya kadaghan. Ano siya kay maklaro? Kaya siya maklaro. Okay. Oh my God. Tanawa. Dagan kayong nakuha sa iyong face. Naglisod lang tag-capture. Kaya gagmay kaayo yung whiteheads. First, as you can see, daghan kaayo. Okay. Okay, thank you so much guys sa atong bisita kay gitabangan ta niya karon sa atong procedure about ani nga tips. So thank you so much at kinyong bye. As you can see, proven and tested siya. So unsa pa itong yulat, must try. So thank you so much for watching this video, and again, please like this video and do subscribe our channel and click the bell button beside it so you won't miss our future videos, and say hi to our Mimi. Bye.